wala nakatanaw gamay. Yo, what's up guys? Bakit ito ba? So pakai kamu kapan guys oh? Wala guys. Alok siya maitom guys yang beautiful. Alok siya maitom yang beautiful. So shout out sa atin guys. Basta na yung kuan. Basta na yung karni. Marama kayo guys. Basta na yung karni, piti. Basta na yung karni guys, piti. Basta na yung karni. Kaya tuloy ba ito? Basta na yung karni guys, piti yun. Langsi eh. Ay, saban ya. Eh guys, marama kayo dago. Marama. Yeah, right guys. Yo, what's up guys? Basta na yung karne. Piti. Basta na yung karne. Parang mawawang ka nga. Oo? So, klaro ka ayaw na ba o? Laro ka na ba o? Okay. Sabak mo natin atinilig na, sabak. Sabak natin nilig. Na, kung na yun siya pumayali ay. Kung na yun siya ni brother. Kung na yun siya ni brother. Vlogging ba? Vlogging. Boleh ditogin mo na to guys. Boleh ditogin mo na to. Di ba ito? Ako mo na. Ako mo na, gidribir.